So, bali nandito tayo ngayon sa may intersection malapit sa boundary ng Porac at Angeles. At dito tayo mag-start, magbiyahe papuntang Puning Hot Springs sa may Sapangbato. So, makikita nyo ang mga posting niyan na gagawa yata silang flyover. Na-stop na makailan dahil nagkulang na yata yung budget. Pero ngayon parang gagawin na dahil may nakita akong mga heavy equipment na nakabang doon. Baka i-start na yung phase 2 ng paggawa sa flyover na to. So napansin ko lang dito na na-improve yung daan na ito. Bagong aspalto. So in-improve talaga dahil kasi itong importanteng highway. Kung nanggaling ka ng San Fernando, pwede kang dumaan dun sa may Pannings. Then, kung pupunta ka ng Clark, dito yung mabilis na daan. So, kaya nga ginagawa yung flyover doon para lalong mas mapabilis. Dahil nga, pagdating doon sa intersection, nagkukumpulan na yung traffic doon. So, malapit na tayo ngayon sa may intersection ulit, doon sa may Barangay Kuwayan, at saka doon sa may papuntang Pampang. Ang Friendship Highway ay isang secondary national road na nagdudugtong sa siyudad ng San Fernando at Angeles City sa lalawigan ng Pampanga. Ang buong highway na ito ay tinalaga bilang National Route 216 or N216 ng Philippine National Highway. Ang north end nito ay magsisimula sa Don Rico Avenue in Angeles City at ang south end naman ay magtatapos sa MacArthur Highway, Barangay Talabastagan sa siyudad ng San Fernando. So, dun sa left side ko, dun na yung entrance papunta sa Barangay Anunas. So, bali itong stretch na ito, mula rito hanggang dun sa may end part ng Friendship Highway nito ay ang sumasakop dito yung Barangay Anunas. At dito makikita natin yung Friendship Bridge na isa rin ito sa mga tinamaan ng pagputok ng Pinatubo. Bali nawasak ang bridge na to. Bali isa ito sa mga tatlong bridge na nagawa. Ang yung isa yung sa Ensonville at ang yung isa ay dun sa may Pandan area. So bagong gawa na itong bridge na to. Malapit na tayong pumasok na may boundary ng Korean Town. Actually dun sa may banda ron, dun na nag-start yung Korean Town. Pero dito yung mas marami. Dito talaga nakilala yung lugar na ito. Dahil nga maraming mga establishment na nagsulputan dito. At parang nasa Korea ka na nga, sabi nga ng iba. Ang Friendship Korean Town ay isa sa mga sikat na lugar sa lungsod ng Angeles at ito ay matatagpuan sa Barangay Anunas. Makikita rito ang iba't ibang establishmento kagaya ng mga hotel, condominium, restaurants, massage and spa parlors, Korean markets, samgyeopsal places, gyms, karaoke bars at marami pang iba na halos puro Korean ang mga nagmamanage. Mapapansin mo rin dito ang mga nakasulat na pangalan ng mga businesses nila ay pawang mga Korean characters. Ito ay naging tourist destination na nga at naging tambayan na ito ng mga Korean tourists na lumalapag sa Clark International Airport. Maging mga ibang dayuhan ay dumarayo na rin sa magandang lugar na ito upang masilayan ang mga nagagandang mga buildings at mararanasan ang Korean culture na hatid ng mga nasabing iba't ibang Korean establishments na nakatayo dito.
So makikita mo rito dun sa may right side ko yung entrance ng Clark Friendship Gate. Pwede rin tayong dumaan dito. Dadaan tayo dun sa may loob ng Clark Highway, pero pipili nating dumaan dito sa may Barangay Margot para makita ninyo yung daan papunta ng Sapangbato. Ito talaga yung original na daan papunta dun sa Barangay Margot at Sapangbato. So dito tayo dadaan. Bali may madadaanan tayong parang isang maliit na tunnel dito. Actually yung sa taas, yun na yung SCTEX. Bali nagmistulang tunnel nga ito dahil bali ito yung pinaka-underpass niya. At ito, malapit na tayo sa may arko ng Barangay Margot. Welcome Barangay Margot. At kasalukuyan nga nire-repair yung daan dito. Dahil nung last time na pumunta kami rito ay halos maraming sira. Ngayon ay ginagawa na nila, nire-repair na nila. Welcome Barangay Sapangbato. So Sapangbato is the westernmost village of the city. Its name came from Sapa or creek or river and Bato stone. Apparently, huge boulders of volcanic origin littered and still litter this hillside riverside barrio. This old barrio comprises some of the upland sitios like Sitio Babo, populated mostly by the Ayetas, the Kapampangan-speaking Ayeta, and Sitio Baliti, one of the most remote barangays of Angeles City with reference from its distance to the city proper. It is bounded on the north by Clarkville, Pampanga, in the south by Barangay Manuali of Porac, on the east by Barangay Margot, and in the west by Sitio Camachiles and Sitio Aguit.
So bali nandito na tayo sa may Puning Hot Spring and Restaurant. Pero hindi tayo pupunta dyan. Pupunta tayo dun sa may isa pa, dun sa dadaanan ng mga 4x4. At dito magsisimula na nga tayong mag-trail. Dahil yung dumadaan dito yung mga 4x4, yung nakita nyo kanina dun sa harapan ng Puning Restaurant. Nakapark dun yung mga 4x4. So yung mga gustong mag-adventure, sasakay doon. At dito sila dadaan. Dito madadaanan mo yung mga buhangin at saka yung mga bato-bato. Talagang pang-adventure. So masusubukan natin ulit yung ADB natin dito. Dahil nga nung last year ay pumunta kami dito, nagkabara-bara, sobrang lambot ng buhangin, makapal. At nung panahon na yun ay isinara yung sapa papunta dun sa may hot spring nga. Siya nga pala yung sumasakop dito sa may Puning ay yung sitio target. Bali sa itong sitio sa barangay Sapangbato. At halos yung mga nakatira dito ay mga katutubo. Pero mga Kapampangan sila. Yung salita nila rito ay Kapampangan. So try natin kung makakaligo tayo, pero parang hindi pa rin sigurado dahil oras na nga. Ito na nga yung malambot na buhangin. So pagdadaan kayo rito, medyo dahan-dahan lang kayo. Dahil dito sa parting ito, parang dito ako nag-slide nun eh. Pero medyo matigas naman ngayon kumpara dun sa dati nung pumunta kami. Kung makikita nyo yun, no, malambot. Dahil nga lalong lumalambot ito pag dumadaan yung mga 4x4. Tsaka nagkakasalubong sila. So ingat-ingat lang tayo sa banda rito. Dito medyo matigas yung bato sa dinadaanan namin. So update ko kayo pagdating ko doon.
And sa wakas, narating na natin yung may sementadong bahagi ng kalsadang ito. So after ng maraming buhangin na dinaanan natin, makakadaan na tayo sa may sementado at ito na nga yung pababa. So konti lang yung sementadong ito at ito yung pinakamatarik. So bali pag dumaan ka dito, mag-iingat kayo. Kailangan malakas yung preno nyo dahil sobrang tarik ng daan na ito. So makikita nyo rin yung view niyon. Pag nandun kami sa baba, makikita nyo yung gaano kataas yung daan na to. So mag-ingat lang tayo dito dahil sobrang tarik nga. Two 2,000 years later. Hello, good afternoon. At yung tamang yan kayang kay. Yan yung uning springs. So, nang kita tayo tangkay. Pero nga pa mo. Kita tayo panlipat sapa.
So, nangyayama naintindihan yun eh. Manigaral kayong Kapampangan. Yeah. No, Joe. I'm just kidding. We are here now at the road going to Puning. Ito. So, kailangan ba nating tumawid dito sa Sapa para makarating tayo dun sa may Puning talaga, yung hot spring valley doon. Doon yung pinaka hot spring. Kaso nga lang, yung gabi na. Siguro, mga ano na. Mga oras na ba? Mga 6 o'clock na siguro. Dumidilim na. So, hindi naman namin na-expect na makakarating dito dahil nung first time na pumunta kami rito, nabara kami dun sa may maraming buhangin, ang lambot. So, doon bali nasira yung radiator guard ko. Yung tumuko dun sa buhangin, yung nabara kami dun. Sumemplang kami sa buhangin. Pero ngayon, medyo mataas. I mean, medyo matigas. Matigas yung ano ngayon, dun sa may... Medyo matigas yung buhangin dun sa dinaanan namin. Eh dahil nga nag-uulan-ulan na siguro. Pero sana next time na pupunta tayo, eh makarating na tayo dun sa may ano, dun sa may hot spring talaga. So update na lang. Dito lang yan sa may Puning Hot Spring, Barangay Sapangbato, Angeles City. Hello! Sige yung motor ka, oh! Hop! Aroy, naibig naman to! Ayun ba? Gagawin pa to. Ha? Bukas na ako. A few moments later.
I got the cash in the bag, stadium packed. Born a rock star in this life, gon' live it up on the attack. Baby, I'm bad. I just wanna get caught up in this life. I'm crazy, I'm mad. Doing no cap. Only God wants you, better go live it up. Cash in the bag, stadium packed. Baby, I'm bad. Yeah. Baby, I'm bad. I just wanna stay bad, stay mad. Shit on my shoulder cause they treat me like an outcast. I ain't gonna take that, stay back. I'll be swinging hard till the hits come in all caps. I ain't gonna lay back, pray that someone's gonna help me. Ain't nobody like that. I ain't gonna wait, that's all fact. Give me one shot and I'll never get the throne back. I'm sick of being cautious. I'ma go cause something, can't stop this. I'ma steal everybody's lane, call it shoplift. Sick of hearing everyone complain when they thoughtless. Taste the pain, it's like candy canes. It makes me go change into a better frame, into a better name. Society's insane, we all live for fame, yeah. Cash in the bag, stadium packed. Born a rock star in this life, gon' live it up on the attack. Baby, I'm bad. I just wanna get caught up in this life. I'm crazy, I'm mad. Do it no cap. One eternity later. So eto at pauwi na tayo. Dahil medyo dumidilim na. Mahirap mag-trail dun sa may buhangin. Baka gabihin tayo. So sa pangalawang pagkakataon ay hindi pa rin tayo nakapunta dun sa may hot spring. Dahil nung una ay sarado. Sarado yung daanan dun sa may Sapa dahil pandemic pa raw. At ngayon naman eh ginabi kami. Kaya hindi kami nakapag-cross dun sa may river. So sana sa susunod na pagpunta namin dito ay ma-experience na namin yung hot spring dun sa may Lahar, dun sa pabanda pa ron. So, dito ko na siguro tatapusin ang video nito. Sana ay nag-enjoy kayo sa panonood sa ating motorcycle adventure. Please do like, share, and subscribe. At meron din tayong Facebook page, paki-like and follow na rin para everybody happy. So, see you sa next motorcycle adventure. And Fernandez is signing out.